Nagbabalik po second part ng ating discussion dito pa rin po sa programang Lunas Extension sa DZRH at RH TV. Topic natin, wake up call for cough and cold remedy. Matanong rin lang natin, Doc, may mga dry cough rin kasi, tsaka yung productive cough. Eto ba Okay. ay anong klaseng gamutan o lunas yung pwede nating i-apply, Doc, para makatulog naman tayo ng matiwasay, di ba? Yes, Kasi yan yung nakakaistorbo din, Dok, oo, kalagitnaan na ng tulog mo gabi. dahil sa sobrang katinalalamunan, maiistorbo ka. Okay. So, actually magkaiba ang dapat gamitin 'pag dry Mm, cough saka yung may phlegm. So, nakalimutan natin banggitin kanina, merong anti-tussive 'no, o mhm. anti-cough na gamot 'no. So, ang example dito is, dextromethorphan. Pagka productive cough ka, hindi ka puwedeng mag-anti-tussive. Hindi ka puwedeng gumamit ng may mga dextromethorphan. Why? Ang dextromethorphan, which is anti-ubo, Mm. isu-suppress niya yung cough reflex mo. So, ihihinto niya yung pag-ubo mo. Eh, ang cough Ah, reflex natin, kaya nga ginawa yan ng Diyos para ma-expel out mo yung phlegm. oo. O, So, hindi yung pag productive cough, Doc, ito yung may mga plema na? yes, Mm, oo, may phlegm. So, ibig sabihin, pag kinontrol mo yung pag-ubo, lalong maiipon yung phlegm. mm. Oh, kaya 'wag hong gagamit ng merong dextromethorphan, ang tawag diyan anti-tussive, pagka may phlegm yung, ubo ninyo 'no. Ginagamit lamang ho 'yan pagka dry cough. 'Di ba Mhm. merong isang brand na meron siyang for dry cough, meron siyang for productive cough, eh, ngayon 'di mo malaman kung anong bibilhin mo kasi Oo. hindi mo alam kung akala mo pareho lang 'yun 'no. So, dry cough ho pagka anti-tussive yung gamot. Mhm. Pang-kontrol ng ubo. Pero doon sa mga dry cough na halos walang humpay na ho ang ubo at hindi na makatulog, ayan, anti-tussive po ang kailangan. Okay. Eto, Doc, na iwan nating katanungan kanina na bago tayo mag-commercial, may mga pinapahid na ointment sa lalamunan, sa Okey. dibdib, sa Oo, likod, Doc, tapos tatapikin ng oo. nanay mo, 'di ba? Para nga po, Oo, sa kaginhawaan ng pagtulog, para, oo. malabas nga rin daw po yung plema. Effective ba 'to, Doc? Effective in a way na nati-trick mo kasi yung brain mo 'no. Ah, So okey. yung mga topical ointment na yan kasi ang laman niyan camphor, Oo. eucalyptus, menthol, mabangong-mabango kasi siya lalo na sa may Mm. ubo't sipon. But, ang nangyayari sa katawan, nati-trick niya yung brain mo, so you feel like breathing, Yes. through an unclogged nose. Akala mo nawala yung bara, Oo. akala ng brain mo nawala yung bara dahil sa bango nung naaamoy mo, but actually Okey. andun pa rin. Na-trick lang yung brain mo 'no. Alright. So, parang na-brainwash ka lang, Doc. It doesn't relieve the nasal congestion actually. Mhm. Okey. Pero okey lang naman i-apply 'to, Doc? Okey lang naman, okey Mm. lang. Okey. Pag-usapan naman natin, Doc, side effect and contraindication ng mga iniinom nating gamot. Kasi nga itong, Mhm. ubo at sipon madalas hindi naman na pinapakonsulta sa doktor, 'di ba, Doc? Over the Yes, yes. counter na yung mga binibili nating gamot na 'to. Oo 'no. So, kaya nga ang title ng topic natin is Wake Up Call. Mm. Why? Kasi, mostly akala ng ordinary layman, eh, ano lang naman 'yan, yung Simpleng ubo, nabibili lang simpleng ngayon, sipon. simple. Mm. Akala nila simple yung gamot, kaya it's okay kasi nabibili nga over the counter kahit walang reseta. Oo. So, hindi nila ine-expect na ang dami palang side effect, ang daming contraindication, Mm. ang daming drug interaction na hindi pala puwede sa may mga comorbidities actually, 'no. So, kailangan ho malaman niyo 'to kasi itong, nasal decongestant, mucolytic, expectorant, anti-tussive, antihistamine, the harm is greater Mhm. than the benefit. So, kung kaya niyo naman ho na 'wag ng uminom ng gamot, so, 'wag na ho kayong uminom 'no. So, damihan niyo na lang ho yung water intake ninyo and address the root cause. Kasi 'di ba sabi natin ito, yung root cause halimbawa may bacterial or viral Mhm. infection ka, antibiotic ang kailangan mo. Kahit na uminom ka ng ganito, ah, nagko-cause ka ng
secretion because ang gumagawa ng mga mucus secretion mo is yung bacteria and virus. Oo. Pero so kahit mag-inom ka nitong mga cough and colds remedy, hindi mo naman ina-address yung nagpo-produce ng phlegm, walang katapusang ano yan, pag-inom nitong mga cough colds remedy na to, no? So kailangan yung root cause. Okay. Ano yung mga, unahin natin yung contraindication. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng gumamit. Um, mas harmful ang decongestant kesa Mm. sa mucolytic expectorant, no? Ito yung pang-unclog ng nose. Lalo na pinaka-common, hindi ho ito pwede sa may high blood. Oh, Okay. okay. So, ang dami nating taong may high blood, hindi ba? Oo. Tataas to ang BP ninyo. Pagka may high blood kayo, huwag kayong iinom nitong mga ang tanggal ng bara sa ilong, Mhm. no? Hindi rin pwede sa mga may history ng na-stroke na o na-heart attack na. Oo. Hindi rin pwede. Sa may mga diabetes, hindi rin ho advisable. Sa may history ng convulsion or seizure, hindi rin ho pwede. Sa mga may allergy, ayan, no, lalo hong hindi pwede. Yung may mga breathing problem like asthma and emphysema. So, akala nila much better na uminom sila ng decongestant kasi nga baka makadagdag po yung sa asthma nila at saka hika. Hindi ho eh, mas lalong hindi kayo pwede uminom noon. Mhm. Yung may mga hyperthyroidism, yung may enlarged prostate, yung may mga glaucoma sa mata, Hmm. mataas ang pressure ng mata, hindi ho kayo pwede dyan, magwo-worsen siya. And yung may mga insomnia, irritability, headache, yung mga central nervous system na problema, hindi ho kayo pwedeng uminom ng mga gamot na yan, especially decongestant. Now, sa side effect naman, ang children, as much as possible, wag na kayong magbigay sa bata, no? Mas prone sila sa side effect kasi maliit lang yung body mass nila eh. And sa kanila, sedation are rare but agitation, no? Hindi mapakali. Mm. So, ganun ang effect sa children. And sa adult, of course, insomnia. Pag naka-decongestant po kayo, Hirap hindi kayo makatulog. tulog agad. Yes. And try to observe. O, kung may sakit kayo sa puso, baka mag-irregular heartbeat pa kayo, no? May iba nahihilo, dizziness, and drowsiness. Yung iba naman ho, ayan, mas increase yung risk of falling, yung bang matutumba, no, Mm. nawawala ng balance. And yung iba, ayun, nervousness, nagpa-palpitate. And nakaka-cause din to ng anxiety, no? Imbis na wala kang anxiety, naging anxious ka. Some experience tremor. Parang medyo nanginginig yung mga kamay, no? Mm. And dry mouth. Pag naka-decongestant ho kayo, kasi nakaka-dry up nga ng secretion sa nose. So pati ho sa saliva nyo magda-dry up. And pag dry ang mouth ninyo, nakaka-bad breath po yun, no? And nakaka-constipate din siya, no? And hindi kayo pwedeng breastfeed kasi nakaka-pass into the breast milk po yung mga decongestant and others, Maapektuhan yung no? baby. Oo, no? So, especially baby pa yan. Oo. And drug interaction. So, pwede siyang mag-react sa ibang mga iniinom mo. So, alin yung mga hindi pwedeng isama dyan? Of course, caffeine sa coffee, Mm. iwasan nyo magkape. And amphetamines, shabu ho ito, no? So, Alright. kung nagda-drugs kayo, hindi pwede isabayan. Yung mga MAO inhibitor, ginagamit ito antidepressant and anti-anxiety. And sa may Mm. mga Parkinson's disease, ginagamit itong MAO inhibitor. Ayan, yung mga uminom ng alak, hindi kayo pwedeng uminom ng decongestant. Yung mga nakamarijuana or cannabis, because in other countries, ginagamit as medicine yung cannabis eh. True. Yung may mga liver disease o sakit sa atay, yung mga sugar substitute like aspartame, yung usually diabetic, hindi nag-aasukal, so yan ang Mm. ginagamit. Hindi ho kayo pwede niyan kasi magre-react yung chemicals. Overdose, example lang, accidentally na overdose kasi namali yung kuha mo ng gamot, yung pala decongestant ang naparami, no? Mm. So, anong mararamdaman nyo kung overdose na kayo? Nausea, vomiting, naduduwal, magsusuka kayo, mawawalan kayo ng appetite, pagpapawisan kayo ng malamig, abdominal pain,
extreme tiredness, para kayong pagod na pagod, hindi mapakali, confusion, hot flashes kayo, o pag severe, may hallucination pa kayo, no? And ayun, yung iba na naninilaw, yung skin and eyes. Pag tumagal pa, hindi pa rin na-discover na overdose pala, ayan, drowsiness, saka nawawala ng malay, loss of consciousness na. Oo. Siyempre, mararush mo sa hospital kasi nawalan na ng malay. Pwede ring mangumbulsyon. Ha? And ayun, mas malakas itong mga side effect na pinanggit natin, drug interaction, overdosage, pag combination yung nainom mo kesa yung single drug entity lang, no? Mhm. It may also affect yung mga laboratory test natin. Lagi yung, halimbawa, magda-driver's license renewal ka, may Mm. drug test, di ba? Pwede kang mag-false positive pag nakainom ka ng iyan, mga decongestant. Huwag kayong iinom ng pangsipon pagka magda-drug test kayo. And Okay. ayun, no? So marami, kaya kailangan wake up call. Huwag kayong bili ng bili lang dahil over the counter and mura-mura lang yan. Marami hong precaution na dapat kayong iwasan. No? Sa madaling salita, wag po talaga tayong magse-self-medicate, ano? Medicate, Importante yes. talaga na nagpapakonsulta tayo sa ating mga pinagkakatiwalaang espesyalista at hindi rin Ah, dapat natin inaabuso yung mga gamot, Dok, ano? Dahil kung minsan nga sa halip na makatulong, napapahamak pa tayo. yes. Anyway, Doc, para nga po sa mga interesado naman, ano nga daw po ba yung maaring gawin sa inyong clinic? Papaano nga daw po ba makakatulong yung vector scan, detoxification program, and blood cleansing para po sa may mga cough and cold? Okay, so number one, ang vector scan, makakatulong ng malaki yan. Kasi pag cough and colds ang problema mo, hindi mo alam kung nauwi na sa baga or hindi. So Mm. malalaman niyo ho if you have pneumonia or wala. So meron ngang may pneumonia na walang symptoms. How much more kung may ubo ka at may sipon ka. So Oo. we need to know, sa vector scan, may pulmonya o wala. And of course, other diseases, madedetect din. Sa detox program naman, of course, malilinis yung colon, liver, gallbladder, kidney. So mas lalakas po ang ating immune system pagka ho malinis yung katawan natin. And of course, yung blood cleansing, may capacity kasi ang blood cleansing na pumatay ng mikrobyo. Kasi ho, ang antibiotic can kill just bacteria. How Mhm. about if ang cause ng ubot-sipon mo, virus? So, blood cleansing can kill virus, fungus, protozoans, and even parasites. No? So, importante ho yun kasi yung germs, yun ho ang root cause ng inyong pag-ubo at pagkakaroon ng sipon. Mhm. No? So, kaya ho mas maganda, alam natin. Through vector scan, malalaman natin yun. No? Okay. Once again, Doc, ang inyo pong clinic address and hotline number para nga po sa mga gusto pong magpaset ng appointment. Okay, but my last word is avoid using ho itong mga cough colds remedy that will just mask the symptoms. Go to our clinic to address the root cause of the problem. We are at Unit 1101, Clinica Medica 101, Centuria Medical Makati. Our hotline is 8546-9412, 0919-995-6168. I repeat, 8546-9412, 0919-995-6168. Late afternoon po ang ating clinic hours. Maraming salamat, Dr. Irene Lim, and keep safe always. God bless po. Keep safe, God bless, and good night po. Maraming salamat rin po, Luzon, Visayas at Mindanao. Yan po ang kabuuan ng ating discussion Wake Up Call for Cough and Cold Remedy. Naway nadagdagan po ang ating kaalaman sa pagtugon sa ubo at sipon. Huwag nga po natin itong maliitin at huwag rin po nating abusuhin ang mga iniinom nating gamot. Inyo rin pong nakasama, Ellen Bensal, para sa tuloy-tuloy na pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.